Napaluto ako ng chicken adobo dahil sobrang namiss ko ito. Inuuna kong tostahin ang konting garlic para lang yan sa topping. initay ko lang yan hanggang maging golden brown tapos isiset set aside ko na. Isusunod ko naman yung natirang garlic tapos hintayin ko lang yan hanggang sa lumabas yung aroma and then isusunod ko na yung manok. Tapos ang ginamit ko dito ay drumstick. Minsan buong manok ang ginagamit ko kaso hindi namin masyadong gusto yung chicken breast. Tapos sasangkutsain ko lang yan or isi-sear lang ng konti. Isinunod ko na rin dyan yung vinegar and then toyo. At pagkatapos tinimplahan ko na rin ng paminta and then naglagay na rin ako ng bay leaves. Tinakpan ko lang para mabilis kumulo. Tapos yung pagkulo niya, inintay ko lang hanggang sa mag-evaporate na yung vinegar o yung hindi na siya masyadong maasim. Pipirituhin ko itong manok dahil gusto ko sa adobo yung malapot yung sabaw. At pagkahango ko nga ng karne at ang sabaw, ayan, naglagay ako ng mantika tapos nilive ko yung konting garlic And then, nagdagdag ako ng raw garlic ulit. Binalik ko na yung manok para tostahin na siya. So, ayan, tatakpan ko lang yan ulit para naman mas mabilis yung pagpirito. Hanggang sa matusta lang din yung ilalim. Tapos, babalikta rin ko siya para naman yung kabilang side, diba? Nakita nyo, medyo nagbabrown na siya. More than 10 years ko ata to bago natutunan. Kaya naman, tuwang-tuwa ako nung na-master ko na siya. At yung style pala ng ganito, iyaan na nagpapalapot ng sabaw, o ba? Diba? Kasi syempre yung dumikit dyan sa kawali, iyaan ang tatanggalin ng sabaw at magiging malapot na siya. So, konting kulo lang, okay na yan. Tapos, nagdagdag ako ng boiled eggs kasi paborito din namin yan. Naku, ang sarap niyan. At pagkalipat ko nga sa plato, ayan, inibabawan ko nung toasted garlic na niluto ko kanina. Salamat sa inyong panonood. Bye!